kapag nasosolve yung loneliness, kapag we go out there, lumabas tayo sa sarili nating sulok, at makipag-friends or open our life with other people. At first, it may not be comfortable kasi baka hindi sa nature natin na i-open yung sarili natin. Pero when we open our lives, ourselves sa ibang tao, hindi mo mamamalaya na yung loneliness na yan ay napapalitan na siya ng joy, ng excitement. Para sa akin, kapag kasi ako malungkot, nire-relax ko yung katawan ko, tapos parang nililibang-libang ko, gumagalaw-galaw ako, nakalimutan ko. Pero sometimes talaga, meron talaga magpapadaan. So, nililimutan ko pa rin kasi parang daan lang ng buhay mo yun eh. So, para sa akin, yung way para ma-solve yung pagiging malungkotin ko is yung una is nagninil ako. Nagninil ako sa kanya para humingi ng comfort para mawala yung pagiging loneliness ko. And yung second is yun, kinakanta ko yung memories ko na hymn, yung sa music sa church para gumaan yung pakiramdam. Ti panagsulbar ko ti loneliness akwan agkararagpin na po Diyos. Yan kun trabaho, kailangan ko nang magtrabaho, parang hindi ko maramdaman yung lungkot ganun. Kailangan ko nang magtrabaho, maglinis, maglaba, ganun, pag nasa bahay ako. Pero pag dito sa trabaho, ganun pa rin ginagawa ko. Kasi I'm not lonely. Teka lang, why do people get lonely? Probably, siguro hindi nila ma-feel na merong someone na nakakaintindi sa kanila. Or walang someone na... wait lang ha, inaano ko pa. Probably, we feel lonely kasi we are not happy sa state na meron tayo ngayon, sa person that we are now. Probably yun. And sa tingin ko, isa na reason is kapag we feel so alone na we don't have someone na we can open up our hearts, like be us, be true. Parang laging, siguro, I think we feel lonely kapag palagi nating feeling na mag-mask to put out there yung best selves natin. Tingin ko lang, yun. We feel lonely. Tingin ko kasi sa buhay kasi ng tao kasi parang may kulang. Parang may kulang yung buhay ng tao. Di perket masaya ka. Siyempre, may kalungkutan pa rin talagang Para kanyak apay nga malidlidayan ti may nga tao may sa data di rason ay may sa nga reason siyempre adati mapukaw di may sa pamilyada siyempre na dagsa na di so ay ti rason apay nga malidlidayan ti may nga tao. Malungkot ka pag wala kang ginagawa. Pero pag yung may ginagawa ka trabaho, hindi mo mararamdaman yung lungkot, di ba? Kailangan nating magdasal, ganun. Tapos yung mga bata ituro natin sa tamang pamamaraan sa pagtuturo sa kanila, parang hindi sila mayaw-awan ti sa bali nga bisyo kasi Nung sobrang nalungkot ako hindi kasi ako talaga malungkutin, pero like very few lang yung moment na yan. Pero ang pinaka naalala ko na sobrang nalungkot ako nung siguro 2014 na nagkikwentuhan kami ni Bishop. Tapos sabi niya, what if I die today? Parang kumusta ka? Tapos bigla ko na-realize na yung alam mo parang nag-crumble na yung world. Siguro yun yun yung parang na lonely talaga ako na wala na yung lahat ng
reason for my being, o, di ba? Parang ganon. Yung mga iba naman, siguro, I think, meron naman mga bagay na nagkukos sa akin ng loneliness. Pero, it's not in my nature to dwell sa kanila. Parang hindi sila masyadong sobrang high para ma-classify ko na loneliness. Of course, I feel lonely paminsan-minsan, pero hindi sila high masyado para masabi ko na lonely ako or may problema ako. Parang it's not in my nature feeling ko. And I don't know kung normal siya or what. Pero yun. Para sa akin, pinakamalungkot na experience ko. Yung pa rin, yung gusto kong makilala yung tunay kong nanay. Kasi habang tumatanda ako, nangungulila pa rin ako eh. Yun yung para sa akin na. Pero, syempre, sa dami ng, yun nga, nilulungkot ko yun. Pero nililibang ko pa rin yung sarili ko kasi maraming tao rin naman na nagmamahal pa rin sa akin. Actually, marami yung mga loneliest na nangyari sa aking buhay. Pero, yung pinaka-loneliest na nangyari sa akin is yun na namatay yung tatay ko. And kahit na hindi siya naging magandang halimbawa na tatay, pero yun, mahal naman ko pa rin siya. And yun, nalulungkot din ako na hindi niya ako nakita na nag-serve ng mission. Timi morik idi katkwa idi awan ni tatang ko nagrigat ti biag mi idi pinagsinina na kami ti agkakabsat. So nga inalanak nan ti Manila. Tapos na amok ni Kuya Morodel. Tapos napang kami to Ilocos, nag-asawa kami. Di ko namamok ni Ate Laia. Si kayo, dito na ako hanggang siguro mamatay na ako, gano'n.